binabilin dito sa balay ni mo, ma'am? Na ay iro dito. Nay iring, napoy ilaga. Wow! Gas naman din yung mga dahon ni Madam Dario. Agay! Naligo pa. Ang labay na ako, kay malakaw na din ko. Ang nabato si Madam na dapat may na nga side. Bulak ni Madam Dario. Ay mga bulak. Salamat na humalit ko sa kontrabaho. Kaya naguro ko muna ka kay manakog panilhig, manakog sa mga kuan. Kaning mga dahon da rin ni Madam. Kasi kung din lumubuan ko mga dahon ay bulak ni Madam. Kinaguro to. Ginaguro ko mula ka karon pag di na ako magpaulay wala bitaw si Madam. Agay! Sibat sa ako eh. Mapriso! Madam dari laag sa ako. Naguro kapihan dito kay bilar ko. Gaya, paking taxi diri. Ay! Kita dugay, kita ay ganina yung kapaabot diri. Sa kabay. Lalag si Madam. Lalag si Madam. Dugay, baka ayo. Eh! Uy! Ano naman yung si Chloe diri? Ano? Kasiksi ba kayo niyo? Hi, Madam. Amang ka padulong. Sabi kay wala ko dito, maglakaw-lakaw ka. Ano dito? Mantay ditong balay. Agay, gini nga, katulungan ni nga. Ay, sorry, Madam. Alam mo, hindi ko trabaho ng dito na. Nagdilig na ko sa imong mga bulak. Kuha na ko itong mga dahon dito. Tapos nanilhig na din ko sa ninyo, sa gawas. Sa Di gini maayo nga katulong ba? Di gini maayo, kumulakaw ta. No, ba yung nabilin dito sa balay, wala may nabilin dito. ano binabilin dito sa balay ni mo, ma'am? Na ay iro dito, na iring, napoy ilaga. Bakit na pwede yung mga hayop? Mga hayop, lahi na. Kontra sa tao. Ikaw katulungan ka ha, balungon yun kaya kang katulong ba? Pauli dito. Kasiksi ba ka ni mo oga? Hibin-hibin pa yun. Madam, oy, ito na lang kung dito daw. Ang outfit di kan Shopee.